120 isang piraso. At may 50 pesos din po. So shout out sa'yo, Meng. Good morning sa'yo. 300 kilos ang hinango mo. Ito na lang. So punta natin ngayon si Boy Tilapia. Magkano ngayon yung pusit kalawang? 200 po ang per kilo. At yung mga hipon, no, fresh na fresh po, 320 per kilo. Buhay. Ayan, salita. Ano sabi? Pangit daw yung bangos. Pangit daw yung bangos. Pangit daw yung bangos. Ayan, no, buhay pa, no, na fresh tilapia. 100 pesos ang kilo. May pinapasabi si, si Boy Bangus. Bukas na naman daw, wala ka. Wala ka na naman daw bukas. Buhay na buhay, Ano masasabi mo? Isa pang testing, yung buhay na tilapia. Ano sabi mo? Ang sabi mo, may gilik si Maeng? May gilik daw, kumakawal po. Gilik na yung bangos. Tayo golden pompano, 370 ang per kilo. Pompano, shout out sa'yo. Boss, magkano kilo ngayon? 500. 500. Isa ito. 200. 200. So yung presyo po dito ng mga hito ay 200 pesos na kilo. Ito po yan. Buhay na hito at 500 pesos sa mga alimango. Magkano dito? 280. Ang mga dilis. So yan po yung mga price update po natin, no, na mabibili sa sariwang mga isdang kitang. Ayan, shout out po. Sitaw po, isang tali ay 30 pesos. So mura na po yan. Ayan, no. 30 pesos isang tali. So yung gagaong na masarap ipaksiw, magkano naman kilo? 200 ang kilo. So yan po yung mga tumpukan sa halagang 50 pesos, mga isdang sapsap. Cream dory ay 160 yung mga gilit. 100 pesos na tumpok. Tumpukan po ng tilapia, no? 100 pesos, 100 pesos sa kilo. Dami. Yun, laki na. Ito po yung local na salmon. 200 pesos na kilo. Tapos dito, mga alumahan, 200 pesos na kilo. Ayun, shout out sa mga magandang umaga po dito sa Malabon Fish Market. So nakikita po natin na marami po sa ating mga kababayan ang dumayo ngayong araw po ng linggo. Shout out. So update natin yung mga latagan nila dito, no, na ating makikita at may update sa mga presyuhan at mga iba't ibang klaseng laman dagat dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan nyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Sino siya shoutout mo, Lodi? Ayun, shoutout. Good morning, good morning. So update natin yung mga presyuhan ni Boy Bangus ng kanyang mga latag na bangus. So lapitan na natin, Boy Bangus. So, unahin natin itong presyo ng mga prutas muna, no? 140 po per kilo ng mga ubas. Ang mga presyo ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus dagupan, 120 isang piraso. At may 50 pesos din po. So, shout out sa'yo, Meng. Good morning sa'yo. 300 kilos ang hinango mo. Ito na lang. So, punta natin ngayon si Boy Tilapia. Tingnan natin yung mapaninda niya ngayon. Hindi, nagbabayad pa sa Bombay eh. Nagbabayad pa sa Bombay si Boy Tilapia. Bukas, wala na naman yan bukas. Absent na naman. O, sige, puntahan natin. So, yan po yung presyo ng mga bangus ni Boy Bangus, no? Puyat na naman daw yung tatay ni Boy Tilapia. 180 po sa per kilo ng mga
tulingan. Oo, may tawad pa. May tawad pa. At magkano ngayon yung pusit kalawang? 200. 200 po ang per kilo. At yung mga hipon, no, fresh na fresh po, 320 per kilo. So pinagkakaguluhan si Boy Tilapia ng kanyang mga mamimili. Yan po yung mga presyo ng avocado. 80 pesos per kilo. Tapos ang Lycheas po ay 50 pesos per kilo. So dito tayo kay Boy Tilapia. So presyo po muna dito ng mga tumpukan po ng hipon ay 100 pesos. 340. So shout out sa iyo, Boy Tilapia. Tinda niya ngayon ay mga tilapiyang Pampanga na buhay. Salita. Ayan, salita. Ano sabi? Pangit daw yung bangos. Pangit daw yung bangos. Pangit daw yung bangos. Ayan, no, buhay pa, no, na fresh tilapia. 100 pesos ang kilo. May pinapasabi si, si Boy Bangus. Bukas na naman daw, wala ka. Ay, oo, Wala ka na naman daw bukas. Buhay na buhay, oh. Wangang Ano masasabi mo? Isa pa nga, isa pang testing. Yung buhay na tilapia. Ano sabi mo? Ang sabi mo, may gilik si Maeng. May gilik daw, kumakaway po. Gilik na yung bangos. So may gilik daw yung tinda ni Maeng na bangus. Sabi na tilapia yan, oh. Ayan, nagsasalita talaga eh. May gilik na yung bangos. May gilik daw. So salamat El. Yan po yung mga per kilo ng kanyang tilapiyang Pampanga sa halagang 100 pesos. 100 na lang, wala nang 120. Ayan, yan po yung mga presyo, no? Malalaking mga tilapiyang Pampanga. Pakamahal ng Batangas eh. Oo nga eh. Eh kahapon yata 140 ang kilo. 40, 150. Oo. So dito muna ako, pasada muna ako, balik na lang ako dyan mamaya. Alright, so dito tayo sa mga iba pang latag na ating pong maia-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang tahong po natin dito kada tabo ay 100 pesos. At yung mga pusit kalawang 180 ang kilo. At yung malaki, no? Ito po yung malalaki big size na pusit kalawang. 200 pesos po ang kada kilo. O yun, meron tayo golden pompano. 370 ang per kilo. Pompano, shout out sa iyo. Sarap na, mukhang umano kayo kagabi ni Maki ah. Si Boy Putik. Shout out, good morning sa iyo. So yan po yung price update ng mga pompano at pusit kalawang. So update pa tayo dito sa karamihan po ng tao na dumayo sa Malabon Fish Market. Good morning. Magkano yung presyo? Dalawang ako na binibigay, last month na. Isang piraso, 200 kilo. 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 Ito, 460 to, tinipa ko na, sarado ko sa inyo 400. Ayun, no, 400 Kanina pesos. tiyatawarin niya 450, hindi ko pa binigay. Sa inyo na talaga to. Kaya, yan po yung nag-iisa na paninda ni Black Mamba. Yan na lang po, yan na lang. Mga prutas po na latagan. May mga presyo po na inyong makikita. Tinimpang na po yan sa 200, 460. Ganda ng laman yan. Kita ko na yan dun eh. Salamat sa iyo. Thank you po. Black Mamba, aka Boy Putik. May pasok siya ngayon, kaya wala siya dito. Shout out. Nakita ko nga yung mga ano nyo eh. Dalawa lang kami, mabiwa ka kami. Kaya nga, 1v1 nga eh. Alfonso. Alas 12 na kami natapos. Kagabi? Kaya pala eh. Tinda, alas 3. Ayun lang. So ayan po yung mga presyo pa ng mga latagan po dito ng prutas. Boss, tuloy na ito ba? Aga, bumibig mo ba? O, 180 dito. Dito. Ito yung paninda ni Pito. Kahapon tawilis, ngayon kitang. Wala talaga? Ha?
Napaganda yung pagpapagbalag. Nakita sa amin na talagang naghahanap buhay. Ngayon gagawa ng paraan ng kanya, i-business na. Nakita rin yung mga ano. Kita, di ba? Mas makakatulong yan eh. Na talagang nakita nila yung ano. O yan, sabi nga ng abogado niya. Kung yung kang, ano yung bata, umagapon naghahanap buhay. Na kumakayod, no, di ba? Tapos pinag-iisipan nyo. Ng iba-ibang mga bagay. Ano yun na, dismiss na nila. I-dismiss na nila yung malaking quantity. Yeah, 120 kilo na. Boss, magkano kilo ngayon? 500. 500. Isa hito. 200. 200. So yung presyo po dito ng mga hito ay 200 pesos na kilo. Ito po yan. Buhay na hito at 500 pesos sa mga alimango. Boss, thank you ha. Salamat. Dito. Magkano kilo ng kitang mo? 200 pesos ang kilo? Magkano dito? 280. Ang mga dilis. So yan po yung mga price update po natin, no, na mabibiling sariwang mga isdang kitang. At 100 pesos kada tabo naman po dito ng mga tahong. Tapos yung matatabang natin mga talaba na ating pong ina-update, 100 pesos din po kada tabo. Ito po yung laman. Yan, tataba, oh. Yan po ay 100 pesos. Dito po ay 120 per kilo. Sa malalaki naman po yung mga tahong. Awalin na lang yung malaki alikate. 180. So dito update natin yung mga presyo ng mga latag po dito ng hipon. Ito po yung mga presyo na hipon. Magkano po kilo? 330, bossing. 330 na per kilo po ng mga hipon. Jumbo naman yan, oh. Jumbo size. Ayun. 330 per kilo. So may tubig tayong nakikita sa gilid pa lang po, no? Pero hindi na po yan lalaki ng malaki. So hindi tayo makapasok dito sa paninda ni Kuya Ricky. May tubig. So tanawin na lang natin yung paninda. Puro bangus po yan. Ayan, puro bangus. Puro bangus po yung paninda dito ng latag ni Kuya Ricky, no? Tapos mga alumaan magkano? Ayan, 230 po na per kilo na mga isdang alumahan. Kuya Ricky, salamat po. Dito tayo sa mga sitaw niya na magaganda at malulutong. Hoy, sitaw, boss natin, shout out. Ayan, shout out po. Sitaw po, isang tali ay 30 pesos. So mura na po yan. Ayan, no? 30 pesos isang tali. So yung kamatis niya, ganun pa rin po yung presyo. 60 pesos pa rin po ang kilo. So nakakabili po ng 1/4, 15 pesos. Yan po. Salamat, bossing. Thank you. So yun po yung update natin sa kanyang mga gulay. At dito, prutas na saging. Tamis. Dalandan to. Opo, wala yung buto. Walang buto. Seedless, no? 80 pesos po na kilo. So yan po yung mga presyo. Yung mga tuna po natin dito ay 220 ang kilo. Tapos ang alumahan po ay 200 pesos per kilo. Magkano ang tawilis? Sandaan ng kilo. Ayan, yan po yung mga presyo. Ito yung mga gagaong na masarap ipaksiw. Magkano naman kilo? 200 ang kilo. 200 pesos na mga per kilo po rito. 100 pesos kalahati. Tapos tumpukan po ng mga bangus pandaing. Ito po yan. Yan po ay 100 pesos na mabibili sa Malabon Fish Market. Ayan. Salamat po. Hipon. Sa hipon naman po ang mga presyo dito. Shout out sa iyo, Lodi. 320 sa mga big size na hipon. 160 kalahating kilo. Ayan, tilapiang Batangas. Sa tilapiang Batangas, dito po ay 140. 140 na per kilo.
140, ang gaganda. Ang ganda ng mga tilapiyang Batangas ngayon, no? Ang gaganda, oh. Makintab. Ito ba tilapiyang Batangas ng Talisay? Oh, salisay. Ayun, Talisay, Batangas, no? Ha? 140 per kilo. 39, saka 130. 169. So, yan po yung mga latagan po dito na mabibili tilapiyang Batangas. Ayan, 50 pesos po na mga tahong. At fresh tilapia na mabibili po rito, buhay. 100 pesos na mga kilo, tilapiyang Pampanga. Tapos may tumpukan din po sa halagang 50 pesos. Ayan, 50 pesos po. So, shout out sa inyo. Geng geng, shout out. Good morning. Napapagengeng talaga. Geng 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 geng. Shout out sa iyo. Tawag talaga ako, boss Lalo. So, yan po yung mga tumpukan sa halagang 50 pesos, mga isdang sapsap. Iyan po ang mga tumpukan. Cream dory. Cream dory ay 160 yung mga gilid. Andiyan ba si Maki? Makain? So ito po yung presyo ng mga bangus pandaing, 100 pesos at 120. 180 na lang. Patanggal lang natin, nakamiyak mo kita. Panginaw. So fresh tilapia pa rin po dito, tilapia Pampanga, 100 pesos per kilo. ₱90 isang piraso bangus dagupan at mga tiyabeta. So yung mga per kilo, no, 80 pesos, 90 pesos per kilo po ng mga tilapiyang Pampanga. $330, no, na kilo ng mga hipon. Magkano tiyabeta mo? 130 ang kilo. So ito po yung mga latagan po dito, no, sa ibaba. Yan po yung mga presyo. So tumpukan po dito ng mga bangus pandaing ay 100 pesos. At tumpukan din po ng mga tiyabeta, 100 pesos na tumpok. Tumpukan 100 pesos, 150 po sa per kilo ng tiyabeta. So ito po yung mga latagan na ating pong na-update sa Malabon Fish Market, no? Mga bangus tiyabeta po yung mga latagan po dito sa dulo. Ayan, mga 100 pesos na tumpok. At ang mga tilapia rin po dito ay tinumpok, no? Sold out. Ano pa na? Tumpukan po ng tilapia, no? 100 pesos, 100 pesos sa kilo. Dami. Yun, laki na. Ito po yung local na salmon. 200 pesos na kilo. Tapos mga 100 pesos na tumpukan ng mga bangus pandaing. Ayan. Tapos dito, mga alumahan, 200 pesos na kilo. Ayun, shout out sa mga kamag-anak niya sa ibang bansa. Sa Canada, shout out po sa inyong lahat. Shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. Yun talaga. So mga tumpukan niya po ito, hindi natin malapitan dahil may tubig na, no? Yan po yung mga tumpukan po ng isda na inyo pong mabibili. Bossing, thank you. So marami po sa ating mga kababayan ang namili po rito at dumayo. So ang laki po ng tubig dito ay madaling araw, no? So may tubig po ang kahabaan po ng F. Sibilia ngayong umaga, pero passable po.
at makakadaan po kayo rito sa lugar kung saan ay bentahan po ng mga seafoods na mabibili o mapipili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ang laki po ng tubig dito ay madaling araw. So ganyan po ang sitwasyon dito po sa kahabaan ng FC Villa. So passable po tayo dito sa Estrella Street. Yang kahabaan na po yan, no? So marami sa ating mga kababayan ang dumayo. So update pa tayo dito sa kabilang side na mga bentahan po ng mga isdang tilapia, no? Mga tilapiyang Batangas. So nakakita na tayo ng mga latagan dito ng tilapiyang Batangas. So mga ilang araw po kasi ang mga latagan dito na press po mga tilapiyang Pampanga. So marami sa ating mga kababayan ang dumarayo, no? So dito, ito po yung mga update natin sa mga tilapia, no? Ito, tilapiyang Batangas. Magkano kilo? 130, 140 yan kanina, 130. So, yun, 130 na lang po ang mga kilo ng tilapiyang Batangas. So sila po yung may mga latagan dito sa bandang gilid, no? So dito naman po, alamin din natin yung presyo. Ayan, mga tilapiyang Batangas. Good morning po. Magkano kilo ngayon? 130. Ayun, oh. 120 na lang po. Salamat po. So binibigay na po ng 120 ang kada kilo ng mga tilapiyang Batangas. Kanina 130 daw po ang presyo. Magkano ang presyo mo ngayon tilapia? 140 Buslando. 140 sa mga malalaki. 130 sa maliliit. 130 po sa maliliit na tilapiyang Batangas. So yan po yung mga ina-update po natin sa mga latagan po nila dito, no? Sa Malabon Fish Market. 120. So dito tayo kay Brian. Ang pogi ng Malabon Fish Market. Shout out. Magkano per kilo ngayon? 340. 340 na per kilo ng mga ayan, yung mga presyo po ng hipon. 340 per kilo. So puntahan nyo na po at dayuhin nyo na po dito si Brian Flores sa Malabon Fish Market at meron po kayo mabibiling fresh na mga hipon. Alright, so yun na po ang ating mga na-update at marami po sa ating mga kababayan ang dumarayo, no? Ayan po, nakikita nyo po sa aking pagbablog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So hindi po magkaumayaw ang ating mga kababayan sa pag-iikot at paghahanap ng kanilang mabibiling mga ulam. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga silent viewers po natin, shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye. 120.